Fourth day, time check 1:47. Anda man tayo muli na tayo syudad. Mga itong shaller days. Andam kami ha. So ready na ta muli sa syudad. Uban pag-guba-guba. Ya, una lang ko ninyo. Pag-guba para sakay-sakyanan. Ready to tindak. Alas 2 sa kadlawon. Let's go. So tumas kayo. Magbaho 2:30 na sa buntag. Sikat sa miya. Kick break. Kick up yung tumas. Napadala sa Aloguinsan. Doon sa karka. Sikat sa miya. BRB. So pahaway sa taho ano may makita dali. Okay, good. Kung ano yung sakinan, which namin. Palaog namin. Skills. Selamat. Lagi taog. Kuan is parade. Dulog sa may kalami dulog dere. Oh. Woohoo! Nakalaog ka dito. Nakalaog na dito sa rock. Namin sa rock run. Bangin siguro tayo kaya panda ng itong kaon. Paano kaon sa mga let's eat. So ngit juga kami nga stress Ferelius unsa man nilapit rock tapos rock so say no to tree cutting ha dating mga dila maklaro dre dagko ang kahoy di na ito pamutlan drives ako kay ting kay dre balik ro. So nanata sa Nagamulak kuya taga na sa kiksakyanan pollution and we're going in to the land of COVID, Cebu City. Dapat yan no, visible pero may highlights no. Ay sakto huh? Halis ako sikat sa me kaya gutom na lang may namahaw BRB. So time check 5:15 padong nahayag sikat yapon asa ka ta mag sunrise ani abangan. Good morning Philippines. Good morning Cebu. Cebu na kita. Kaya ampog na kayo. Nagkabag truck. Minganilya namin guys. Sikat hihapon. Gilahos. So Cebu na tayo atas Talisay. Good morning Mingo is RP ron.
Kuya eh. Pero kaya ra kayo. Kaya kasi akong baby girl. Gahi eh, gahi. Gahi sad. Ay, gahi sad. Chill lang ta. Gwapo eh. Good morning. Oh, gwapo kay good morning. Sigad. Oh, di ba ni mahuman ang SRP na as kaayo. Nice kay view eh. Worth it. Baby, I'm worth it. Worth it kay bro. Mag buffet breakfast mi sa El Corso, so balik lang ko. Bro, ako mosod ah. Talaga. That ka view dere. Yehoo! That ka view, mura lang gipang pas mo, gutom na kayo. Or di na mga liguan rin kay Wagyu H nito, Wagyu H. Tapos tag rahangin kaya nice rin. Makita na ang construction sa bridge number 3. Kita rin. El Corso. Kung sila nga bli, kaulo rin. Sila lang. So, naanata sa SM Seaside. Seaside ay Seaside. SM Seaside. Wala na niya, basta kalimutan ko sa niya. Wala mo yung mas gawas. Sa right side, ang construction sa 3rd bridge. Padupad pa. Lagi na sakyanan. Back to normal na. Sikat sa may so mao ni ang construction sa 3rd bridge. So mao ni ang ongoing construction sa 3rd bridge. Makita doon sa layo, dagan kay galigi. Dari lang sa kaagi. Kanya lang. Kauman natin. Kita na mga ligi dyan lang kay Clara dito. So nata dari ini pa ni sayaw ron eh. Nindot isayaw ron. Dala may madakpan. Joke. So karon na lagi to mis mabolo. Uli ng mga bowler. Ay, uli naman. Ako ni open. Ayaw ba kayo?
So ano to, pag nag-enjoy mo sa mga video, kuyog mo puhon, PM lang muna ako mga kapadyak. Like and subscribe, bantay lang mo. Alis ako, buyers.